Sige po. Para harapan niya. Bumili kami nitong 45 per kilogram na rice. Ito daw kasi yung manigamit ng Paris, yung mais ng rice. So bumili kami ng 24 kilos. Sa kalahating araw, nakaka 12 kilos na kami agad. Ayan. 24. Ayun, ganito naman. Para tumagal siya ng isang araw. Ayan. 2, 3, limang balot ng kutsara. Tapos kasama na nito. Yung patis, tsaka isang galong toyo. Garlic. Sibot. Dalawang pakete. Tapos dalawang pakete din ng star anise. Ganun lang. Ayan, ganun. Dalawang star anise, dalawang ganito. Star. Titi, dalawa kukunin ngayon. Parehas. Ay, sa gitna. Ito. Itong beef cubes. Kulang pa ng dalawa. Tapos itong paminta, isang balot. 1/4 yata ito. Pag isang kilo nga, 10 mo. 15. 15. Okay na yan, isang kilo lang. Ilang ganito kapag isang kilo? 4. Apat. Pero timbangin ko din sana. Ayan, sige, kasama. Sama-sama. Tingnan mo yung star anise mo kung okay na yun. Sige, pinagay. Ayun, okay na yung dalawa naman yung balot. Walang konti. Okay? Oo. Okay na. Ayun, sakto. Tsaka lang. Kamusta yung kanin? Tingnan natin yung iba. Pinamili namin. Para sa parison. Ayan. Ito yun kuya, yung pang suling. Ba't kaya yun eh? Malit yun. Alam mo yung gato kalaki? Oo. Yun talaga. Pag sa mall, alam ko talaga. Sa mall, man. Palo na mga pinakamura sa mall for mga pa 5 na. Mga ganun. Or 2. Tuban. Kasi ano yun eh. Halimbawa, yung ano yung standard, yung brand. Oh, standard. Oo, standard na iba. Ito yung gato yung kalaki. Laki nun. Ito yung kuya, Opo. 60 cm. Kaya pag yun ako. 60 cm. Kawali. Kawali o kawa siya? Kawa po mo. Kawa.